So, what's up mga bossing? Kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Sart back again for another reaction video. So yun mga bossing, tayo nagbabalik na naman po sa ating mga reaction videos, no? Medyo matagal tayong nawala dahil nga sinusubukan ko nga sanang mag daily vlogs, pero ang hirap mag-isip ng content par. So ngayon mga bossing, manonood muna tayo mga nakakatuwang video sa internet, kaya ano pang naantay natin? Umpisa na natin to. Let's go! Drive-thru. Good afternoon, welcome to McDonald's drive-thru. Mama mo. Huwag mo akong inaano-ano. Alis! Attitude. Attitude siya. Mama mo kasi, tiro-tiro niya nagtatrabaho eh. Naiwan ako ni Kuya Kalay nung nakasakay na ako sa motor. Nakakaloka si Kuya, mabait. Late na ako sa trabaho. Iniwan siya ng motor. Buang. Yung sinakyan kong motor. Yung binok kong motor. Yung binok kong motor. Motor na ano? Move it. Alis. Akala niya nasa likod niya ako umalis. Raulo. Nakasakay ka na. Tawang-tawa siya eh. Kuya, nasan ka na? Hindi pa ako nakakasakay. Sabi ko, umang. Ba't ikaw ba yung nag-chat? Busy po lang sa kayo? Umalis siya. Nagulat ako. Angkas pa lang ako. Bigla siyang uwad na. Ang Batanggaan. Ang paano nito? Kuya, nakakatawa mo. Oh my goodness. Kinabahan ako. Sabi ko, late na ako. Kuya, wait lang. Siguraduhin mo nakaangkas ka na. Mimic, you are not a fucking husky. Get in the house. Ayaw niyang pumasok. Mimic, come on. Let's go. I hate dogs. Hate dogs. Ang gwapo ni Kuya, hagasin mo ko eh. Balik mo. Kumapakan niya pa mo. Dinog show nila si Kuya. Kawawa naman, gogo. Kain guys. Dilata nga lang kasi yung ulo. Grabe naman yung delahata nyo, boss. Bilan? 20 minutes lang. Oh, siya ka na lisensya ko. Meaning type na model. Santo ninyo. Natistak ako sa Santo Niño. Sorry. Meaning Boplax. Uy! Sinementoan yung mukha ni Kuya. Wala kang respeto, nga ayop ka. Crossover, tinira. Matalino. Hindi siya umakapit sa hook. Nakuha dyan. Oh, what's up mga bagsak talaga.
74. Ano? Wow. Kawawa naman siya. Wow. Uy. Tao pala yun nasa baba. Raulo. Uy, biglang bumilis yung pagong pare. Wah, boom! Wasak! Mana? Watch mana? Nanggigil siya sa court eh. Ini-smackdown niya par. Seryoso? Anong fake yan, fake? Hindi ako naniniwala. Hindi ko na... Uy, si Spider-Man pare. Ang Spider-Man. Anong ginawa niya? Tapon, sayang. Putsang gala, puro hamsang potek. Tagadug. Hindi ka talaga makakapagmabilis. Ay, nagkukumpuni yung pusa, pre. Pre, nagkukumpuni yung pusa. Oh, wow! Galing ah. Talino. Wala naman pa eh. Hi guys, solid mami nila dito guys. Mainit-init to. Init. Aba? Bobo mo. Ay, na-stress ako sa'yo. Tingnan mo yung kilay ni ma'am, hindi pantay. Char, sabi ni Tyron hindi daw pantay yung kilay niyo, Char. So, class 5 minutes na lang. Any questions? Guys, walang remind kay sir na may assignment tayo kasi hindi ako nakagawa. Char, yung assignment ngayon yun ipasa, Char. Huwag kang maingay ah. Char! May balak ka bang mag-review? Wag na, babagsak ka lang din naman. Sim. Sark. Magsak nga din naman eh. Watermelon. Nanggigil kasi sa video par. Aba? Sakit nun, sinipa ka ng motor. Salamin. Ang galing ng illusion na yun Oh. Para silang tumatalon ng gago. Happy birthday to you. Okay, tapos na. Sira ulo talaga mga tao. Ano mga pinaggagawa niyo sa buhay niyo? Basag. Muntik nang mabasag, idol. Happy New Year!
Ang galing yung transition niya, ha? In fairness. Uy, ang sakit. Nakakagat na, pre.